Ito pala ang Rapu V700D75 mechanical keyboard at ang dami niyang features na solid para sa price niya. Unang-una, tri-mode connection na siya. Pwede mong gamitin via Bluetooth, wired, or 2.4 GHz. Ang ginamit na keycaps dito ay double shot PBT, meaning hindi madali mag-fade yung legends. Sa switches naman, gamit niya ang Kyle Custom Quicksilver. Plus, gasket structure na rin ito. Kaya soft, flexy at creamy yung tunog pag tina-type mo. Full NKRO din siya. So bawat key press mo, nagre-register. Walang ghosting kahit mabilis ka mag-type. At kung RGB lover ka, meron na siyang RGB lighting na pwedeng mag-set ng mood para sa gaming, editing o desk setup mo. Kaya kung naghahanap ka ng mechanical keyboard na kompleto sa feature, solid ang tunog at ready for gaming or productivity, eto na yon.